Nakita nila na gumawa ang himala ang ating Panginoon. Nagpakain siya ng napakaraming tao. Magic? Hindi magic yun. Real yun. Real. Nakita ng mga tao, hindi na tayo mababalisa. Gawin na lang natin, sumunod tayo sa Kanya. Gawin nating hari. Bakit? Pakakainin tayo eh. Nabusog tayo eh. May sobra pa eh. Kaya, ihanda mo yung sarili mo. Oo. Kaya sa verse 19, dumating. Dumating po ang ating Panginoon kasi nag-alala po sila. Galing siya sa bundok, ibang gawin niya. Mabadaling araw na po yun. Mabadaling araw na. Nakita nila, dumalakad si Lord sa dagat. It is I! Be not be afraid. Ako, huwag kayong matakot. Bakit? It is I. Tanan nilang himala eh. Hindi ka lang maniniwala dyan. Magtitiwala ka. Paano ka magtiwala? Kahit na mayroon o wala, kilala mo na siya pa rin yung Diyos. Ang problema sa atin, naniniwala lang tayo. Pag naniniwala ka lang, pag hawak mo lang yung blessing, doon ka lang naniniwala. Pero pag wala ng blessing at testing of faith, doon na nagtitiwala. Ibang naniniwala sa nagtitiwala. Pag nagtitiwala ka, kahit na wala, hindi mo nakikita. Alam mo na ang Diyos ay nandyan. Hindi mawawala ang Diyos sa'yo. Sabi niya yun eh. Wherever you go, I will be with you. Diyos ang nasabi nun. Kaya maraming mananampalataya na discourage. Bakit? Hindi sila nagtitiwala. Naniniwala lang sila. Believe and faith is a difference. Kailangan combination yan. Naniniwala ka na, nagtitiwala ka pa. Sa tao, naniniwala ka lang kasi nakikita mo. Tangible. Pero ang pagtitiwala sa Diyos. Kaya sabi ron, trust the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct thy path. It is I, don't be afraid. Kahit ng basicness mo, tapos ka, it is I. Kilala mo na ako. Ang dami ka ng patuto sa buhay. Magtiwala ka na lang sa akin. Pag sinabi ng Lord na it is I, kahit na may sakit ka, kahit na sabi ng doktor may cancer ka, pag sinabi ng Lord, it is I, kaya kitang pagalingin. Kilala mo na siya eh. Merong pagtawag sa'yo ng Diyos. Hindi lahat lilinyahin mo dahil meron ka. Yan pa ba kayo? Kaya yan na bumabagsak ang tao. Pag nagkaroon ng power, nagkaroon na ng pera, yaman sa mundong ito, nagkaroon na siya ng achievements, hindi pa po. Gusto ng Lord, if you want to maintain the blessing of the Lord, you may need. Alamin mo kung saan ka nang galing. Kung galing tayo sa labo. Kung pinagpala ka ng Diyos, wag ang tayo. Ang tao po, binigyan ng Lord ng image ng Diyos yan. Meron siyang kapangyarihan. Kaya pagka ikaw ay nag-goal ng isang bagay, kaya mong abutin. Pero mauntog ka pagka sumobra ka. Ang nais ng Lord kung ano lang yung capacity. Pasalamat ka sa Lord. Huwag mong abutin ang hindi mo kayang abutin. Kung yung saan yung kumot mo, doon ka lang pabaloktot. Kaya mo ng Diyos magdagdag sa'yo ng talent. Grow in the knowledge of the Lord. Kaya mo na yung talents mo mag-progress. Hindi dahil sa will mo, dahil sa will mo. Huwag mong pangunahan ng Diyos. Lord, ito yung plano ko, Panginoon. Ito yung plano mo, Panginoon. Kaya lang nag-ibabaw yung plano mo. Kaya, at the end of the day, bumagsak siya. Pero kung ang plano mo, ialay mo sa Diyos, hindi ka babagsak. Kasi patnubay at guidance mo nga. Hindi ka mabibigyan.